Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Ugong. Taong 1966, Placer, Surigao del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang patay ang lola ni Ugong. Magtatatlong araw na ito, kaya na may marami-ramay na rin ang nakikilamay para makidalamhati. Dahil sa kinakailangan ng tulong ng kanilang mga kamag-anak na nagbabantay dito, kung kaya't napilitan na rin silang pumunta alinsunod sa nais nitong mangyari. Malayo man ang tahanan doon nila Ugong, hindi nila yon ininda, basta ba'y makapagbigay ng tulong sa yumao nilang lola. Magte-13 anyos pa lamang siya noong taong ito. Kasakasama niya noon ang kanyang mga pinsan sa pagbabantay tuwing gabi. Kapag naman nabuburyong sila, naghahanap sila ng lugar na maaari nilang mapaglaruan. Yon ang kanilang ginagawa noon para lamang matiwasay na maitawid ang buong magdamag. Tuwing umaga naman, palagi silang tulog nang sa gayoy makabawi ng lakas bilang paghahanda para sa mga susunod pang gabi. Naging kampante naman sila doon kahit papaano, lalo pat maraming kapitbahay ang tahanang tinuluyan nila. Halos hindi nga maisip noon ni Ugong na merong mangyayari sa kanilang kakaiba sa lugar na yon. Sa kanyang pananatili sa bahay ng kanyang lola, naging maayos naman ang lahat. Bukod sa mga taong bumibisita rito, wala na siyang ibang bagay na nakikita ni nararamdaman. Para sa kanya, maaliwalas naman ang tahanang yon kung kaya't malabo itong tirahan ng mga elemento at engkanto. Subalit, sa pagsapit ng ika-5 araw ng lamay, meron siyang napansing kakaiba na unang beses niya palang ding makita. Ayon kay Ugong, papasapit na noon ang 9:00 ng gabi noong maramdaman niya ang mga kakaibang pangyayari. Habang nakaupo siya sa gilid ng pintuan ng bahay, meron siyang naamoy na usok na parabang nasusunog na atay ng baboy. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman siyang lumabas pero wala naman siyang nakitang usok at maaaring pinagmumula nito. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman niya yung ipinagsawalang bahala. 3 araw pa noon ang lumipas, nagpatuloy ang pag-amoy ni Ugong ng usok na yon hanggang sa dumating ang puntong nararamdaman na din niya sa kanyang katawan ang matinding panghihina. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, bigla na lamang siyang nagkaroon ng kakaibang karamdaman sa kanyang katawan. Dahil dito, agad naman siyang lumapit sa kanyang tiyahin para ipagbigay alam ang tungkol doon. Matapos naman itong marinig ang kanyang hinaing, agad naman siya nitong inabutan ng gamot, subalit hindi yun sapat para mapawi ang kanyang karamdaman. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti nang nanghihina itong si Ugong hanggang sa wala na siyang kakayahan para igalaw ang kahit alinmang parte ng kanyang katawan. Nang mapagtanto ito ng kanyang mga kamag-anak, agad naman yung humanap ng albularyo. Halos inabot din ng ilang araw ang panggagamot nito hanggang sa pagsapit ng huling lamay ng lola niya. Upang wag siyang maapektuhan ng kaluluwa ng matanda, inabisuhan siya ng albularyo na wag nang sumabay sa paghatid ng patay. Hindi na rin muna siya nito pinabalik sa kanilang bahay nang sa gayoy makaiwas sa mga matitindi pang karamdaman. Dahil sa naging abiso nito, wala namang nagawa si Ugong kundi ang manatili sa tahanan ng matanda. Kasakasama niya noon ang 2 niyang pinsan na siya namang nakikipag-usap sa kanya kapag wala siyang ginagawa. Matapos ang halos humigit ilang araw nilang gamutan, kahit papaano, bumalik naman sa dating kalagayan itong si Ugong. Bago niya nilisan ang bahay ng albularyo, mariin naman siya nitong binalaan ukol sa maaaring pagbalik ng sakit sa kanyang katawan.
Sa pagdating ng kanyang mga magulang, agad naman siya nitong kinuha sa matanda at kasabay naman ito ang pagwika ng albularyo sa nanay niya nang, Pag-uwi nyo sa inyo, humanap kaagad kayo ng albularyo. Huwag kayong magpakakampante. Hindi biro ang sakit ng anak ninyo. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman ang kanyang ina, hudyat ng pagsang-ayon nito sa matanda. Sa pagbalik nila noon sa kanilang tahanan, pilit namang tumutol si Ugong na magpatingin sa albularyo, gawa ng ayon sa kanya, wala na siyang nararamdamang kakaiba. Dagdag pa nito na, maaaring ang pakiramdam na naranasan niya ay dulot lamang sa gabi-gabi niyang pagbabantay sa lamay. Nang marinig naman yon ng kanyang mga magulang, wala naman yung nagawa kundi siya ay hayaan. Ang naging abiso na lamang nito sa kanya, kapag nakaramdam siya ng kakaiba, huwag siyang mag-atubiling ilahad ang bagay na yon. Matapos ang kanilang pag-uusap, pilit namang nilimot ni Ugong ang tungkol sa mga nangyari sa pamamagitan ng paglalaro kasama ang kanyang mga kaibigan. Subalit, pagkaraan lamang ng 2 araw, muli na namang bumigat ang kanyang katawan matapos niyang masilayan ang usok na minsan niyang nasaksihan sa tahanan ng kanyang yumaong lola. Hindi niya mawari pero kapag nalalanghap niya ang usok na yon, nakakaamoy siya ng mga masasarap na pagkain na halos makapagpalaway sa kanya. Ang labis niya pa noong ipinagtaka ay magmula noong muli na naman niya yung napansin, halos hindi inaabutan ng ilang oras bago yun magparamdam na naman sa kanya. Dahil sa mga pangyayari, muli na namang nakaramdam ng kakaiba itong si Ugong hanggang sa sumapit ang isang gabi na bigla na lamang siyang nagsuka at halos hindi na makabangon sa higaan niya. Nang mapansin naman ng kanyang mga magulang na merong nangyayari sa kanya, dali-dali naman siya nitong dinala sa bahay ng albularyo nilang kakilala kahit 10 oras na ng gabi. Ayon kay Ugong, habang nakapikit siya noong mga oras na yon, nakakakita siya ng mga lumulutang na bungo. Ang mga kalansay namang kanyang nasisilayan, dahan-dahan namang lumalapit sa kanya upang siya ay tabunan. Dahil dito, nagpumilit naman siyang manatiling gising, subalit lubos siya noong nahihirapan buhat sa pag-ikot ng kanyang paningin. Pagdating nila sa bahay ng albularyo, patuloy pa rin niyang nasisilayan ang mga usok na nagdadala ng masasarap na amoy. Natigil lamang ito noong marating na nila ang loob ng bahay ng matanda kung saan dali-dali naman siya nitong inasikaso. Makalipas lamang ang ilang minutong paghilot sa kanya ng matanda, nag-umpisa na yung magpaikot ng kandila habang patuloy siya nitong inuusalan. Nagsunog na din yon ng baon ng nyug sa loob na merong mga tawas at kamangyan. Matapos naman itong gawin ng matanda, dahan-dahan naman siya nitong pinasuot ng isang kwintas na may palawit na krus habang nagwiwika sa kanya ng, Iho, tatagan mo ang loob mo. Huwag kang pipikit o matutulog. Tiisin mo ang hilo. Mawawala rin yan. Nang marinig naman niya ang sinabi ng albularyo, tumangulang naman siya habang pilit na iminumulat ang kanyang mga mata. Pagsilay niya sa kanyang ina, bigla namang bumuluwak ang kinain niya sa mismong harapan ng mga ito. Halos walang patid ang pagsusuka noon ni Ugong hanggang sa dumating ang puntong ramdam na niya ang panginginig ng kanyang buong katawan. Natigil lamang ito noong mag-umpisa ng mag-usalang albularyo ng mga lihim na karunungan. Matapos yung gawin sa kanya ng matanda, kahit papaano, unti-unti nang nanumbalik ang kanyang wisyo. Sa pagkawala ng kanyang mga nararamdaman, inabisuhan naman siya nitong magpahinga. Kinaumagahan, hindi na nagdalawang isip ang albularyo na ipagtapat sa kanya ang tungkol sa sakit niyang dinadala. Ayon dito, ginagambala siya ng kaluluwa ng kanyang yumaong lola.
Pangkaraniwan lamang ang bagay na yon ayon sa albularyo. Pero ang ipinagtataka nito, bakit parang hindi matahitahimik ang kaluluwang yon? Malakas din ang kutob ng matanda. Merong nag-iimpluwensya sa kaluluwa para atakihin siya. Upang mapatunayan nito ang nararamdaman nitong haka-haka, nagdesisyon ng albularyong ipagpatuloy ang panggagamot sa kanya. Naniniwala ito na kapag itinigil nila ang gamutan, may posibilidad na muli na namang atakihin itong si Ugong hanggang sa hindi na makabawi pa ang katawan niya. Dagdag pa nito na dahil sa kawalan nila ng impormasyon ukol sa kanyang karamdaman, kung kaya't asahan niyang magtatagal ng maraming araw, linggo o buwan ang pananatili niya sa tahanan nito. Nang marinig naman ni Ugong ang sinabi ng albularyo, hindi naman niya yun inisip, gawa ng mas mahalaga para sa kanya na gumaling siya. Sa paglipas ng mga araw, inilahad sa kanya ng matanda na totoo nga ang sinasabi niya ukol sa usok na may daladalang napakasarap na amoy. Ilang ulit na din kasi yung naamoy ng matanda pero hindi naman niya yun gaanong pinagpapapansin. Inilahad din ito sa kanya na maaaring kagagawan yon ng nilalang na kumokontrol sa kaluluwa dahil sa kawalan nito ng kakayahang makapasok sa bahay niyang punong-puno ng pangontra. Dahil sa sinabi nito, kahit papaano, naging kampante naman si Ugong na hindi na niya maaamoy ang usok na yon. Kinahapunan, pagdating naman ng nanay niya, dahan-dahan naman siyang umupo mula sa pagkakahiga para kainin ang pagkain nitong dala. Subalit, pagbukas niya noon ng baunan, bigla naman siyang napasuka matapos na tumambad sa kanyang paningin ang napakaraming uod na gumagalaw sa bawat karning katabi ng kanin. Matapos namang makita ng albularyo ang kanyang ginawa, dali-dali naman siya nitong nilapitan para tingnan ang dala ng nanay niya. Subalit pagsilay doon ng albularyo, wala naman yung nakita kundi ang mga karning kakaluto pa lang. Ano bang nakikita mo, Ugong? Mga pagkain lang ito. Tingnan mo. Wika ng albularyo sa kanya. Nang marinig naman ni Ugong ang sinabi nito, pilit yung nanindigan na may mga uod ang karning yon. Magmula noon, purong mga gulay na lamang ang dinadala ng kanyang ina sa kanya. Isang buwan pa noon ang lumipas, patuloy pa rin ginagamot si Ugong ng albularyo at kasabay nito ang paglalaan din ng oras nito sa pananaliksik. Dahil sa kanyang sitwasyon, hindi niya maipagkakaila ang pamamayat ng katawan niya. Hinang-hina na din siya noon, gawa ng bukod sa kain at tulog lang ang kanyang ginagawa, wala rin siyang kakayahang lumabas ni makapagpaaraw. Sa paglipas din noon ng panahon, unti-unti nang nababawasan ang kanyang pag-asa na makabalik sa normal niyang buhay. Animoy kontento na siya sa kung ano man ang kalagayan niya. Subalit, dumating ang isang araw, merong katagang ibinahagi ang albularyo sa kanya na muling nagpataas ng kanyang tsansang makaligtas sa karamdamang yon. Ayon sa albularyo, nalaman na niya kung ano ang karamdaman ni Ugong. Mariing nanindigan sa kanya ang matanda, hindi lang kaluluwa ang nagpaparamdam sa kanya, bagkus ay pamamaraan lamang yon ng mangkukulam na kumokontrol dito para pahirapan siya. Dagdag pa nito na, sino man ang mangkukulam na yon, napakalayo na nito sa isang ordinaryong tao. Naniniwala ang albularyo na sa estado nito, hindi lang yon nagtataglay ng karunungan ng kulam, bagkus ay maaari din yung nagtataglay ng iba pang mga aral, maging duguri ng mga aswang. Pinanindigan niyo ng albularyo sa kanya, sa kadahilanang ni minsan, wala itong nakitang kaduda-dudang tao na dumaraan sa kubo niya para magmasid at makiramdam. Matapos naman yung mailahad ng matanda, agad naman siya nitong nilagyan ng bakod at puder sa katawan. Ginawa ito ng albularyo
upang hindi siya basta-bastang mapapasukan ng wisyo ng mangkukulam kung sakali mang uumpisahan na nito ang unang hakbang sa panggagamot. Dahil dito, wala namang nagawa itong si Ugong kundi ang sumunod. Kinagabihan noong mga araw na yon, ginawa ng albularyo ang lahat ng kanyang makakaya para matunto ng mangkukulam. Hindi na muna nito ginalaw si Ugong nang sa gayoy masiguro nitong magagawa nitong malaman ang eksaktong kinaroroonan ng demonyong nagpapahirap sa kanya. Halos magdamag din yung hinanap ng matanda hanggang sa dumating ang puntong natuntunan niya ang pinagtataguan nito. Maniwala kayo o hindi, nasa baryo lang nila ang mangkukulam na gumagambala sa kanya. Isa yung matandang lalaking wala ng asawa. Bihira lang nila yung makitang maglakad sa sentro, buhat sa nakatuon ng buong buhay nito sa pagsasaka. Hindi rin yung nakikipagkaibigan, kung kaya't marami din ang ilag sa taong yon. Dahil sa mga nalaman ng albularyo, nagdesisyon itong kumprontahin ng lalaki. Sa pagsapit ng sumunod na araw, pinabantay muna ng albularyo ang kanyang mga magulang sa bahay nito. Habang naghihintay sila, naging abala naman ng matanda kung papaano papasukin ang tahanan ng mangkukulam nang hindi nito natutunugan. Pagdating niya sa lugar, tumambad sa kanya ang sarado nitong bahay, subalit may nakita siyang tsinelas sa pinto nito. Dahan-dahan niyang nilapitan ang bahay na yon hanggang sa masipat niya ang loob, kung saan doon niya nakita ang matandang lalaki na abalang-abala sa pag-uusal nito sa harapan ng uling na umuusok. Sa puntong yon, doon na unawaan ng albularyo ang pamamaraang ginagawa ng matanda upang pasimpleng atakihin ang bata. Walang sabi-sabi, agad naman siyang pumasok sa loob na siyang naging sanhi upang matunugan siya ng lalaki. Pagharap nito sa kanya, bigla naman yung umatungal ng napakalakas na siya namang labis niyang ikinagulat. Nang akmang susunggab na sa kanya ang nilalang na yon, napansin niya ritong meron yung dugo ng aswang sa katawan. Bukod kasi sa nagbabago nitong itsura, napakalakas din ito na halos hindi kayanin ng kanyang mutya ang pakikipaglaban dito. Buti na lang talaga may alam sa pagselyo ang matanda, dahil kung nagkataong wala, mauuna pa siyang mamatay kay Ugong. Makalipas lamang ang humigit 15 minutos nilang pagbubunok, tuluyan na nga niyang napahina ang matandang yon. Hindi pa nakontento ang albularyo. Pinagbubuksan niya ang lahat ng bintana ng bahay nito na siyang naging sanhi upang mas lalo pang magwala ang nilalang na yon. Ayon dito, maraming nakapansin noon sa kanyang ginawa, subalit wala naman doong naglakas loob na mangialam. Gawa ng lahat ito, alam kung ano ang pagkatao ng matandang yon. Upang hindi gaanong mahirapan ang nahuli ng albularyo, nagpa siya yung bitbitin sa kanyang pamamahay kinahapunan. Yun na lamang ang naisip nitong paraan upang hindi magdulot ng takot sa kanilang lugar ang kanyang gagawin. Sa pagsapit ng takip silim, pasimple naman itong dinala sa tahanan niya ang nahuli nitong mangkukulam. Naging matagumpay naman ito, lalo pat dumaan sa masusukal na daanan ang matanda. Hindi rin biro ang naging sakripisyo nito. Madala lamang ang tao na halos 2 beses ang bigat kumpara sa kanya. Sa pagdating ng matanda sa kanyang tahanan, dali-dali naman niya yung ipinasok nang nakagapos ang paa at merong busal sa bunganga. Inilapit niya yun kay Ugong para magawa na niyang maumpisahan ang kanyang ritual. Bago simula ng matanda ang nais niyang gawin, minabuti niya munang isarado ang lahat ng bintana at pintuan ng bahay niya. Hindi niya rin ipinakita sa mga magulang ni Ugong ang kanyang gagawin, nang sa gayoy hindi ito magdulot ng anumang takot. Maya-maya pa, nang silang 2 na lamang ang natira sa loob ng silid, nag-umpisa na ring mag-usalang matanda
na siya namang dahan-dahang pagpupumiglas ng mangkukulam. Sa bawat pagbanggit nito ng salita, patuloy naman yung umaangil hanggang sa hindi naglaon, nagpumilit na yung lumayo sa kinaroroonan ni Ugong. Pag-alis ng albularyo sa busal nito sa bunganga, seryoso naman niya yung inutusan ng, Alisin mo sa batang ito ang mga nilagay mo. Kapag hindi mo yang ginawa, papatayin kita rito. Alisin mo! Dahil sa sinabi nitong may halong paninindak, dali-dali namang pinagpag ng lalaki ang kanyang katawan habang nagsasalita at umiiyak. Ayon dito, wala naman talaga siyang balak na sakta ng batang yon. Subalit napilitan lamang siyang gawin ito buhat sa kanyang naramdamang galit dahil sa ama nitong minsang nanakit sa kanya. Dagdag pa nito na hindi yun mangyayari kung hindi dahil sa pangyayaring yon. Mariinding inilahad ng lalaki, wala siyang nagawa sa padre de pamilya nito, kung kaya't labis niya yung dinibdib. Nang marinig naman ito ng albularyo, mariin pa rin itong inilahad sa nilalang na hindi yun sapat na basihan para mamarusa siya ng batang walang kinalaman. Ayon pa dito na, kung talagang hangad niyang maghigante, bakit hindi yung taong nanakit sa kanya ang nilapatan niya ng karamdaman? Paano ko malalapatan ng sakit ang demonyong yon? Marami din yung proteksyon sa katawan. Balita ko meron yung ngipin ng kalabaw. Siguro kaya niya ako lubhang nasaktan noon dahil sa mutyang yon. Ang tanging paraan para makapaghiganti ako sa kanya ay ipakita ang dahan-dahang pagkamatay ng anak niya at kainin ang laman loob nito sa kanyang harapan. Sa puntong yan, amanos na kaming dalawa. Matapang na sagot ng lalaki sa albularyo. Nang marinig naman ito ang sinabi ng nilalang na yon, walang pagdadalawang isip naman yung tinanggala ng kaluluwa ng matanda. Matapos nitong makapagbigkas ng 10 kataga, tinutok nito ang kanyang hintuturo sa lalaki sabay dakot ng kaluluwa nito. Nang makuha na niya ang wisyo ng nilalang, dahan-dahan naman niya yung inilagay sa boteng naglalaman ng mga papel na may mga nakasulat na kataga. Sapat na ang mga katagang yon upang pigilan ang tangka nitong pagtakas sa kanya. Dahil sa ginawang yon ng albularyo, agad namang nawala ng malay ang nilalang. Pagbagsak nito sa sahig, dali-dali naman niyang dinala ang bote sa kusina para yon ay sunugin. Sa loob ng 2 araw at 2 gabi, pinalamo ng albularyo ang boteng yon sa nagniningas na apoy. Halos walang patid ang pagkakaroon nito ng siga hanggang sa tuluyan ng mawala ng bakas ang boteng pinagkulungan niya rito. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na di nag-umpisang bumute ang kalagayan ni Ugong. Pagkapainom sa kanya ng matanda ng iilang halamang gamot, muli niyang naramdaman ang paglakas ng kanyang katawan. Sa kabilang banda naman, inilibing ng albularyo ang katawan ng lalaki pagkaraan ng 4 na araw. Ginawa niya ito nang sa gayoy masiguro niyang bumao ng husto sa bangkay nito ang kanyang mga usal at selyo. 1 linggo pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang nagkaroon ng sapat na lakas itong si Ugong na makalabas. Pagbalik nila noon sa kanilang bahay, una agad niyang hinanap ay ang kanyang mga kaibigan. Hanggat maaari, umiwas na din siyang magpaabot ng hapon sa labas ng tahanan nila, alinsunod sa babalang ibinigay ng albularyo. Sa pagtanda ni Ugong, naging maayos naman ang lahat. Hindi na rin siya noon gaanong nababahala sa kanilang lugar dahil kahit papaano, unti-unti na rin niyang nalilimot ang mga karanasan niya. Alam niyo, Pinuno, magmula noong nalagpasan ni Ugong ang bingit ng kamatayan, naging mahinahon ang kanyang ama sa lahat ng oras at pagkakataon. Hindi na rin yon nanakit ng mga taong kinagagalitan nito sa takot na baka muli na naman itong gantihan ang kanyang anak. Ngayong matanda na itong si Ugong at may sarili ng pamilya, paulit-ulit niya pa ring ibinabahagi ang kanyang karanasan
noong muntik-muntika na niyang ikamatay dahil lamang sa utos ng mga kamag-anak nila na bantayan mo ang bangkay ni Lola. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ninyo yung ginawa nung aswang, mangkukulam, o kung anumang lahi meron yung nanggambala dito kay Ugong. Ginagawa talaga yan ng mga engkanto, maligno, kapre, tas kung ano pang klaseng nilalang na nagambala mo. Yung tipong, kunyari ako, nakatapak ako ng duwende. Hindi ako kayang sakta ng duwende kasi marami akong tanga na pangontra laban sa kanila. Ano mangyayari? Kung sino yung pinakamahina sa pamilya namin, yun yung yayariin niya. Hindi buong pamilya, yung pamilya niyong nakatira sa bahay ninyo, yung palagi mong kasama, yun yung yayariin ito. Kaya sobrang nakaka-relate ako dito sa kwento ni Ugong kasi ilang beses na rin tong nangyari sa mga nagpapagamot kay Tito Jerry noon eh. Ganun palagi yung issue nila na pag pinapasabi ni Tito Jerry sa nanay nung biktima na bata, yun lagi yung sinasabi na hindi namin kaya yung tatay kasi merong ganito, merong ganyan. Sobrang lakas kaya ginagawa namin, pinaparusahan namin yung anak o hindi naman kaya yung asawa. Kaya sa kwento ni Ugong talagang 100% legit na nangyayari yan sa totoong buhay. 'Di ba? Pero dito kay Ugong, swerte niya kasi nga meron tumulong sa kanyang albularyo. Paano kung wala? Di malamang sa malamang tapos ang buhay na ito ni Ugong. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.